Papalit tayo ng gulong ngayon guys. So ang papalit ko is 120/90. Yung nakasalpak naman ngayon is 110/90. Bergman steps. Salang na doon kapatid. Tanggal na 110/90. Ang dati kong gulong dito na. Walang manong dito guys, machine yan. Mission complete. So wait lang. Parang oy. So napakabit ko na yung 120/90. So tinanggal ni Kuya yung tapalodo. Yung ramdam ko na yung pagpapago agad ng motor. Bumagal siya pare. So tinanggal namin yung mudguard kasi nga sasabit. So hindi siya marunong kasi mag adjust ng tire hugger. Well okay naman. Tingnan natin tsura niya dito. So ayun siya. (120/90). Okay naman, naramdaman ko agad yung bagal ng motor, bumigat kesa dun sa 110/90. So tabi muna natin. Test ride ulit. Okay yung kapit niya. Okay yung grip niya. Pero parang na-overpower yung stock sa harap. Kasi syempre bumigat yung sa likod. Tsaka yung manubelo ko. Ba't ganun?
Parang okay. Okay, nagagamay ko na. So naninibago lang ako. So mas madali siyang i-maneuver ah. Ang kapit ng likod. Makapit, maganda ride stone. Maganda performance guys. Okay. So susubukan ko din naman siya sa long ride eh. So bigyan ko na lang kayo ng feedback kapag na long ride na natin. So para sa akin all goods naman siya. Worth it siya na upgrade kung galing kayo ng 110/90. Pero kung ayaw nyo magtanggal ng tire hugger, is stick kayo sa 110/90. Kasi alam ko yun talaga yung max na ano eh, plug and play eh. Pero yung iba kasi sa 110/90 ina-adjust na nila tire hugger. May iba kasing brand na sumasayad. Ganda talaga ng play. Ganda ng play niya guys. Ooh. So yun lang guys for today's video. Feedback ko lang from the unboxing ng Ridestone, tapos pinakabit natin. Okay naman yung performance niya. So susubukan natin yung fuel consumption niya, yung grip niya sa long ride. Nang nga umaalog pa din sa unahan. Umaalog kasi kapag may top box, diba? So nagwiwiggle pa din. Yun lang. Peace out.